Ganito sa lahat naman dumadanas ng pain, talagang dadanasin mo yan. Hindi ka gigising sa umaga na wala na. Hindi madadaan sa basketball yan. Hindi madadaan sa panonood ng Netflix yan. Hindi madadaan sa pagtawa sa lahat ng bagay. Hindi madadaan sa paglilinis. I'm telling you, pagyari mong maglinis, nandun pa rin yung pain. Pagyari mong maglaro, manood ng Netflix, nandun pa din yung pain. Kaya ang dapat mong gawin, sabi mo, bigyan mo ng timetable. Okay, so I'm going to give myself 1 month for this, 2 months for this. Positive Day, Believers. This is Dr. Gigi Sunga from My Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng believers natin. And sa first time po tayong panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong mapo-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to franchise ng Rockstar Lechon Manok, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang sa paligid. And if you want to join IMG and the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation, okay? By the way, sa IMG po kasi, you will have your health insurance, investment, and at the same time, magkakaroon ka ng chance na magkaroon ng passive income. Okay? So, kaya nire-recommend natin siya for all. Alright. Okay, so ngayon ay Monday. So, back from vacation. So, nandito na tayo ngayon sa office. Right? So, pag-usapan natin ngayon yung mga 4 na bagay na dapat pinapalipas mo lang. Right? Alam nyo, minsan may mga dumarating sa buhay natin na mga circumstance, pangyayari, mga situations na hindi tayo dapat mag-dwell ng pangmatagalan. Pero itong mga bagay na to, mangyayari talaga siya. We can't get away from these things. Kaya ang dapat mo lang pag-handle dito, the right way to handle this is sasabihin mo lang, okay, so nandyan ka ngayon, pero lilipas ka lang. Okay? Lilipas ka lang din. Palilipasin lang kita. Alright? So, simulan na natin. Get your pen and your rule book. Magsulat na tayo. Let's go? Let's go! Alright. So, unang bagay na dapat pinapalipas mo lang sa buhay mo. Hindi pinapatagal. Alright? Okay. So, number 1 is being broke. Broke. As in, wala kang pera. Being broke is just temporary. Tandaan po natin yan. Temporary ka lang dapat, walang pera. Temporary ka lang dapat na hindi makabili ng ganito, hindi makapunta dito, hindi makapag-shopping. Temporary lang na hindi ka makakabayad ng bills. Dapat temporary lang yon, months lang. Huwag mo ngayaan, kapatid, na magiging part siya ng buhay mo, ng lifestyle mo. It can't be that way. Alright? So if you are broke right now, don't dwell on this for the rest of your life. So isipin mo lang, okay, lilipas ka lang din. Kasi alam nyo, maraming dahilan yung pagiging broke natin. Maring nagkaroon ng emergency sa family mo, sa sarili mo. So yung pera mo, savings mo, lahat, nabuhos mo, nabigay mo. So yung situation mo ngayon na wala kang pera, temporary lang yan. Okay? Or bigla naman merong magandang opportunity na dumating sa'yo, nag-invest ka sa business, and then after a few months, hindi siya kumita, so walang natira sa pera mo. So, naging broke ka. So, yan yung mga circumstance or pagkakataon na nagiging broke tayo. But that is just only temporary. Okay? So, kung broke ka ngayon, sabihin mo sa sarili mo, lilipas ka din. Bukas, hindi na. Sa isang buwan, hindi na. Sa isang, after a few months, may pera na ako. Alright? Second, na hindi mo dapat pinapatagal o dapat palipasin mo lang sa buhay mo, failure. Alam niyo, sa buhay natin, sa paglalakbay natin, hindi talaga natin maiwasan na magkaroon tayo ng failure. Madami tayong nagiging failure sa relationship, di ba? Nakailang failure ka na, kapatid. Relationship, natawa si architect. Relationship, di ba? Nakailang subok ka na, pero wala pa rin mangyari, Doc, eh. Or friendship, di ba? Nakailang launch ka na ng friendship. Wala pa din. Nakailang launch ka na rin ng business partnership. Nakailang launch ka na rin ng magsisave na ako, Doc. Every month, magsisave ako ng 10%. Pero wala pa din, di ba? Or nag-invest ka, pero failure pa din. Or nag-launch ka ng ministry mo sa church. Sinabi mo na every Sunday, kakanta ako, every Sunday, magtuturo ako sa church, magtuturo ako ng Sunday school, o magbibisita ako,
Or I'll read the Bible every day, 1 chapter a day. Pero it's a failure. Walang nangyari. Or nag-invest ka sa real estate. Bumili ako ng ganito, Doc, pero wala naman nangyari din. Naging, ano lang di siya, gumagastos pa ako, naging liability, it's not an asset. So, marami tayo minsan nilo-launch sa buhay natin, sinisimulan, pero after mga few months or a year, napapatunayan natin that I failed. And that is just a temporary. Sabi mo sa sarili mo ngayon, if I failed, kung nag-fail ako ngayon, hindi nangyari lahat ng plano ko, lilipas ka lang din. Okay? Lilipas ka lang. Hindi pwedeng magtagal ako dito. Hindi ka pwedeng nag-fail ka sa relationship na yan, magtatagal ka na. Nag-failed ka sa partnership na yan, ayaw mo makipag-partner. Nag-failed ka sa business na yan, ayaw mo na. Nag-failed ka sa savings, investment, real estate, and all. So, hindi pwede po. Dapat lahat pong yan temporary. Lilipas lang din. Okay? Alright, and number 3 na dapat ay papalipasin mo lang sa buhay mo, pain. Right? There are 2 types of pain, mga kapatid. Una, yung physical pain. Kung nakakaramdam ka ngayon ng physical pain, dapat lilipas din yan, ha? Palipasin mo din. Check your health. Alright? Alam nyo, minsan pag meron tayong mga discomfort sa katawan natin, kailangan gumagawa din tayo ng action. Lalo kung paulit-ulit, every afternoon or pag ganitong situation, sumasakit yung ganito, dapat pinapalipas mo lang din yan at gagawa ka ng action. Okay? So, alam nyo, marami rin tayo naging discomfort for the last few years of our life. Pero sabi ko, hindi pwede. Kaya panay pa-check up ko. Check up ng mata, pa-check up ng ganito. Kasi dapat lumilipas siya and we're doing something. Alright? So, second type of pain. Ito yung pain na sa puso. Mental pain. Ito yung you get hurt. Diba? Sabi ko nga nung meron ako mga tulang ginagawa. Alam nyo, mahilig din magawa ng tula si Doc eh. Sabi ko, sino ba hindi nasaktan? Diba? Kung nasasaktan ka ngayon, congratulations! Isa kang tao. You are human, diba? Ibig sabihin, pag nasaktan ka, nag-attempt ka to do something good. Nag-attempt ka to build a relationship. Nag-attempt ka to build something worthwhile. To build something na, you know, that will benefit you, that will benefit the rest of the people around you. Nag-attempt ka to build something. Pero you get hurt. At dapat, ano lang yun, it will not stop you again from trying another thing, from trying another thing that you want to build. Kung talagang may pain, alam mo yung may pain kasi minsan nagagaling yan din sa disappointments eh. Diba, sino po may pain? Pwede po kayo mag-type sa baba. Kung may pain ka ngayon, ibig sabihin, na-disappoint ka. Diba? So, dapat ito yung na-expect mo sa partner mo. Dapat ito yung na-expect mo sa family mo. Dapat ito yung na-expect mo sa clients mo, sa office mates mo, sa boss mo. Pero hindi siya nangyayari. So, kaya tayo nasasaktan. Pero dapat sasabihin sa sarili mo, pag umaatake na yung pain sa gabi, alam niyo minsan yung pain sa gabi umaatake, no? When you are alone in your room, doon mo naisip, may pain pala, no? Kaya nga, pag umatake na yan, sabihin mo, okay, lilipas ka din. Bukas sa isang linggo, wala ka na. I remember nung college ako. Alam niyo naman, pag college, yung college life, di ba? The ordinary student, si Doc. So, marami tayong mga ginagawa and experiment. Di pumapasok, gala dito and all. Siyempre, nadi-disappoint tayo, we get hurt. So, alam nyo, nilagay ko minsan sa room ko, nakalagay talaga. Pinagdugsong-dugsong ko yung bond paper, nilagay ko sa room ko. Nilagay ko ganito, "These too shall pass." Sobrang painful kasi ng pakiramdam ko that time. Kasi ang dami kong disappointments, ang dami kong gusto na dapat ganito, ba't ganito yung buhay. Ang dami, halo-halo na siya. So, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. So, tapos pag sa room, di ba sabi ko, sa room, doon mo nararamdaman lahat ng pain. So, nilagay ko na lang. It will pass. Diba? So, yung pain mo ngayon, kapatid, palipasin mo lang yan. Alright? Sabihin mo, sige, bigyan kita ng timetable. Alam nyo, ganito sa lahat naman dumadanas ng pain. Talagang dadanasin mo yan. Hindi ka gigising sa umaga na wala na. Hindi madadaan sa basketball yan. Hindi madadaan sa panonood ng Netflix yan. Hindi madadaan sa pagtawa sa lahat ng bagay. Hindi madadaan sa paglilinis. I'm telling you, pagkayari mong maglinis, nandun pa rin yung pain. Pagkayari mong maglaro, manood ng Netflix, nandun pa din yung pain.
Kaya ang dapat mong gawin, sabi mo, bigyan mo ng timetable. Okay, so I'm going to give myself 1 month for this. 2 months for this. Okay? Alright, so base mo yan sa mga nababasa natin at sa experience natin. And number 4, na dapat pinapalipas mo lang, hindi ka nagdudwal ng matagal, is number 4 is rejection. Sino ba hindi na-reject, di ba? Lahat tayo na-reject. Gusto mo ma-promote, hindi ka na-promote. Gusto mo magbenta, hindi ka nakabenta. Gusto mong nag-propose ka ng something sa boss mo, nag-propose ka ng something sa business partner mo, and you got rejected. And that's normal. Palipasin mo lang. Sabi mo, okay, so kung hindi ako na-promote ngayon, maybe next ranking, I'll try another. I'll try my best. Kung hindi ka bumili ngayon, babalikan kita. Sabi mo sa kliyente mo, ayaw mo ngayon, so babalik ako sa'yo, magpipresent ako ng new proposal. Alam nyo, di ba nagkaroon kami ng training dito sa Inspire, sa partner natin, sister company natin, Inspire. I heard it from one of our head ng sales team ng Inspire. Sabi niya, when your client says no, that's the start na dapat kang magbenta. So yung rejection that you have right now, rejection from your family, rejection from your friends, from your boss, from the people around us. Lahat ng rejection na yan, isipin mo lang, okay, lilipas din kayo. Lilipas lahat ng yan. At babangon ako. Okay, magpipresent uli ako. Magpapapromote ulit ako. Magbebenta uli ako. I'll do the same thing. This time, it's better. Alright? So, delivers, maraming pang mga pangyayari sa buhay natin na, alam mo yon na masakit, mahirap, pero dapat tanggapin natin. And second, dapat palipasin mo lang. Pag lumipas na siya, dapat lang para lang siyang dadaan. O sige, daan ka na nga. Sabi mo, o sige nga pain, dumaan ka na nga. O sige, rejection, dumaan ka na nga. Okay, sige, being broke, dumaan ka na nga sa buhay ko. Para bukas, iba na ako, babangon na ako. Okay? Alright, so mga delivers, sana nakatulong ang vlog na to para sa nakakaranas ng mga ganyang bagay. Okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.